Japan, tumulak ang Royal Canadian Navy Warship na HMCS Ottawa patungong Pilipinas. Bago dumaong sa Subic Bay, binaybay ng guided missile frigate ang Taiwan Strait na isa sa mga lugar na mataas ang geopolitical tension. So our transit through the Taiwan Strait is a signal from Canada that we believe first in a free and open Indo-Pacific and that we believe and stand to a rules-based international order. So that's why we did that transit, and as we maneuver through this ocean and these seas, that this is a physical manifestation of what we believe in. Wala naman daw malaking hamon na naranasan ang barko habang patungo ng Pilipinas. No significant encounters throughout our transit when we left on the 14th of August. So nothing of real significance. Para naman kay Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman, ang goodwill visit na ito ay sumisimbolo sa pagbibigay ng Canada ng kahalagahan sa mga nagaganap o nangyayari sa rehiyon. Mariinding tinututulan ng Canadian government ang anumang uri ng harassment sa West Philippine Sea. Canada has been, patently unequivocal in our condemnation of some of that activity that has taken place in the West Philippine Sea. The arbitrary decision of UNCLOS is absolutely binding and final. Sakay ng HMCS Ottawa ang higit 250 na personnel. May lulan din itong cyclone helicopter at may anti-submarine at anti-surface warfare system. Maliban sa military presence, may inaalok pang teknolohiya ang Canada para sa mas malakas na pagbabantay sa West Philippine Sea. Ito ang Dark Vessel Detection Satellite Technology. It is a space-based platform that provides situational awareness in virtual real time to officials of who is in your territorial waters. So it's a very significant, very advanced technologies. It's multi-layered, multifaceted. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, magkakaroon ng kakayahan na ma-detect ang presensya ng mga foreign vessel kahit pat stages na raw ang pag-uusap ukol dito. Ikinakasan na rin ng Canada ang isang Memorandum of Understanding pagdating sa defense cooperation na maaari namang magbigay daan sa mga military activities at posibilidad ng joint patrols. Isa ang Warship Ottawa sa 3 barko ng Canada na magtutungo sa Pilipinas ngayong Setyembre. Patunay ito ng lumalakas na defense cooperation ng Canada at Pilipinas at paggigiit sa commitment ng dalawang bansa na panatilihin ang kapayapaan at stability sa South China Sea at sa mas malawak na Indo-Pacific region. Tristan Udalo, CNN Philippines, Subic Bay, Zambales.